na ba kayo sa almusal, breakfast, 'di ba? Minsan kasi mayrong mga pagkain na gusto natin kainin bilang breakfast, pero minsan hindi natin naiisip kung okay ba siya araw-arawin, healthy ba siya, maganda ba siya sa katawan o hindi maganda lalo na pag tumatanda tayo, 'di ba? Pag nakita natin 'yan, lalo na pag kumain tayo sa labas, 'di ba? Talagang kakainin natin 'yan Pero baka hindi siya pwede araw-araw. tingnan natin na ang healthy tsaka not so healthy. Hindi ko naman pinagbabawal pero tingnan nyo. Cereals, okay? Ang cereals, okay naman cereals pa minsan-minsan. Nilalagyan nila ng vitamins, fortified daw. May gatas, healthy naman ang gatas. Ang problema, pag araw-arawin mo, very high in sugar pa rin eh kung may diabetes, nakakataas din. Tsaka maraming may honey, may chocolate. Uh, pumili na lang ng mas healthy na cereals kung meron kayong mahanap. Pero overall, yung mga iba nakikita natin, hindi ganun ka-healthy. Lalo na pag ganito ka-tamis. Diba? Dating nga, donut ang breakfast ko. Eh. Wala mabilhan. Eh. Pero syempre, sobrang tamis. Eh. Diba? Carbohydrates and sugar lang yan. Hindi siya pwede araw-arawin. Hanap kayo ng healthy cereals kung makahanap kayo ng brand. Pancake or waffle, masarap ang pancake, di ba? Kaya lang, masarap, masarap siya. Pwede, mo, pwede ka kumain. Minsan, na punta ka sa hotel, pwede ka kumain. Kaya lang, kung titingnan nyo, puro carbohydrate siya. Puro syrup, di ba? Sugar. Puro mantikilya siya. So, hindi mo rin pwede araw-arawin. Kulang ka sa protein, at sumobra ka sa tamis. Okay? Huwag araw-arawin. Butter toast. di ba Actually, walang problema sa toast spread. Eh. Ito, walang problema. Kung healthy sana yung palaman mo. Kung palaman mo sana, uh, pwedeng chicken sandwich, pwedeng itlog o tuna. Pero kung butter and toast lang, medyo kulang. Medyo kulang kung yan lang. Tayo, pandesal and kape, di ba? Medyo kulang. Muffin. Akala natin muffin healthy, di ba? Merong mga blueberry muffin, oat bran muffin, apple muffin. Pero pag titingnan nyo, isang muffin na aabot ng 450 calories. Para siyang dalawang platong kanin ang calories ng isang muffin. Paano? masyado ma uh, puro mantika, mantikilya, matatamis. Meron namang healthy kinds, pero bihira eh. So basically, pwede mag-muffin pa minsan-minsan. Huwag araw-arawin. Mamaya, papakita ko yung healthy breakfast. Reminder lang. Fruit juice, di ba? Healthy yung fresh, di ba? Pag fresh na juice, fresh na prutas, pero yung nasa lata na maraming ano, 'di ba? Dagdag asukal 'to eh. Oo, maraming mga sweetener, uh, corn syrup, hindi po ganun ka healthy. May konting antioxidant, may konting nutrients, pero dahil sa sobrang tamis, hindi rin mas maganda prutas na lang kainin niyo. Okay, unless fresh. Kung fresh eh, okay siya. Ito, breakfast pastries, gustong-gusto natin 'yan, 'di ba? croissant. Ako, sobra daming mantikilya ang croissant. Grabe pala. Hindi ko alam ilang kutsarang butter nilalagay nila. Pero para maging flaky yung croissant, sabi ng mga kakilala ko mga baker, dapat talaga ang daming butter yan. Lahat yan, Lahat ng pastries, kita nyo, ang daming matatamis. So, paminsan-minsan, gawin mong treat. Diba? Baka once a week. Pero hindi pwede araw-arawin. Siyempre, ayan, no? sugary drinks, di ba? Hindi na kape. Kung kape, black coffee. Ay, ginawa mo ng milkshake, Ano? Eh, ang daming whipped cream, ang daming chocolate. Ano to? So, sobra daming calories. Hindi pang breakfast, ha? Once a month, o oh, hindi na lang. Processed meat, di ba? Alam naman natin kung puro processed meat, hot dog, ham, Ayan, no? Puro process. Ang healthy lang dito, yung itlog, eh. So, maalat siya, maraming preservatives, maraming nitrite, at nakita sa pag-aaral, higher risk for cancer. Nakakataas. Pag-aaraw-arawin at kung maraming kakainin. Ayan, no? Fast food. ba? Diba? Okay naman sa fast food. Marami tayong morning breakfast kahit ako kumakain. Kaya lang, hindi rin talaga pwede araw-arawin magiging pancake, magiging bacon, hot dog, minsan yung uh, bacon ang palaman niya ano eh donut eh na matamis pa eh. So ingat lang. Pwede magka-diabetes, 'di ba? Sakit sa puso, mataas ang cholesterol, 'di ba? Ang hirap i-burn. Merong iba mga breakfast bars, mga protein bars. Okay, hindi rin ganun ka-ganda kasi ang daming calories tsaka maraming halong ayan, mga chocolate chips yan eh. Tamis. Hash brown. Okay ang patatas, baked potato, pwede. Pero pag ginawa mo ng hash brown kasi, deep fried yan eh. Prito. Prito siya. Basta fried foods, nakapromote na inflammation. Hindi maganda sa ugat, sa daloy ng dugo bagel. Yan sa Amerika. ba diba? Gusto natin bagel. Actually, mas okay pa nga ang pandesal. Ang bagel, matindi siya. Ayan, no? Sobra daming carbohydrates. 350 calories. 350 calories. More than one and a half cup of rice. Ibang klase talaga yung bagel. Yung, yung pagka, ano, refined sugar niya. So, pag bagel, kalahati lang ang pwede mo kain. Tapos, depende pa sa palaman. So, ito mga foods, reminder lang na hindi siya ganun kahealthy. wag araw-arawin. Ano yung pwede natin, lalo na dito sa Pilipinas? Mas okay pa yung ganito. Ayan simple o. Oh. Kung gusto mo, plain rice, huwag mo na gawing sinangag. O oh, itlog, sige, prito, may mangga ka, may egg ka, may isda. wag lang masyado maalat ah. pag tuyo kasi. O oh, pwedeng ganito. Saging, diba? giniling, pwede rin yan. Healthy breakfast na yan. Egg is healthy. Maraming vitamin A, vitamin D, B12. Pinakamura. Kung gusto mo mas healthy ba, hard-boiled egg. Hard-boiled egg, mas walang mantika. O poached. One to two eggs in a day, pwede na yan. Pang mahirap. Gulay, sari-saring gulay natin. Kangkong, spinach. Pwede yan. Pakbet. ano Napakaganda sa arteries, bawas cholesterol. Okay to sa blood sugar. Yan na lang. Kanin na lang. Tsaka ito. Yan ang magandang breakfast. May protein na pa yan. Ha? May protein. Yung pinakita ko kasi kanin kaninang top 12 na hindi ganun kahealthy. Halos walang protein yan. Eh. Fish and mongo. Diba? Mongo. Pwede yan. Arroz caldo. Dok Lisa, healthy na rin arroz caldo. Diba? Pwede yan. No? lugaw, any lugaw, di ba to? May garlic, lagyan mo na lang ng paan ng manok. Di ba? May kalamansi, pwede yan, healthy yan. Kape, pwedeng black coffee, healthy, di ba? Sanayan ng lasa. O tsaa, pwede. Green tea, pwede. Ito, mga healthy yan. O tubig na lang, mas maganda. Ito, kung gusto mo talaga healthy breakfast, ito ang pwedeng sample meal. O pwede mo focus, Dr. Lisa. Ayan, no, oh, ang ganda, oh, may saging siya. Saging healthy. May gulay siya, may malit na isda siya. Pag iyan nakakainin mo, complete meal. Tingnan mo, merienda, o oh, may isang mais. Suman na maliit. Okay lang yung maliit. Ito mo, lunch niya, o oh, paksiu. Gulay, parang pakbet. Ayan, no, oh, Sinigang Sinigang yan. Nabangos. Sinigang ba ito? Hiniwalay niya. Anong, anong prutas to? Ito, may konting pakwan siya, o oh, isang maliit na slice. So, gulay na naman. Ano to? Pork Uh, ano to ay eh? parang inihaw na manok eh. Tapos, 8 to 10 glasses of water. Ayan, oh. Pinoy, ano to ay eh? Pinoy healthy plate yan eh. So, nakita nyo, ang kanin niya, konti lang, one cup lang, oh. Kaya nyo ba one cup lang? Ang marami niya, gulay, prutas, pati egg. So, sana po, reminder lang tong video natin, medyo iwas dito sa mga ganito, ha? Alam ko masarap siya. Lalo na kung may pera kayo, mayaman kayo, masarap kumain nito. Sa hotel, laging ganito ang sinaserve. Diba? Pero sana, once a week lang or once a month lang, balik tayo sa mga dati at healthy na Pinoy foods na gusto natin. Salamat po.